Bago po topic natin, senyales ng stroke sa babae. Actually, may difference yan. Iba ang senyales ng stroke sa babae, iba senyales ng stroke sa lalaki. So, tingnan natin na. So, both babae, lalaki, di-discuss natin, pero mainly sa babae. Hindi alam to ng karamihan, pero ang stroke, killer ang stroke, mas matindi pa yan mas maraming namamatay sa stroke sa mga kababaihan kumpara sa breast cancer. Actually, three times more. Maraming namamatay sa breast cancer, pero stroke, mas marami pa. Sa mga lalaki naman, mas marami namamatay sa stroke kumpara sa prostate cancer. Ibig sabihin, delikado ang breast cancer, delikado prostate cancer, pero three times more deadly ang stroke. Kasi marami talaga na stroke. I'm sure sa mga kamag-anak natin, lolo, ito yung pinaka nakakatakot parang okay ka kinabukasan wala na paralyzed na nasira na ang buhay di ba 20% ng kababaihan magkakaroon ng stroke sa buhay nila ganun kataas ang chance number 3 cause of death tapos mas deadly ang stroke sa babae kumpara sa lalaki ano ibig sabihin siguro pag yung babae na stroke Uh, baka mas may edad na, mas mahaba kasi buhay ng babae, kaya mas deadly siya. At ang sintomas iba. Alam naman natin yung normal symptoms ng stroke, ba diba? yung mga man, yung uh, nangiwi, tapos hindi nabuhat yung kamay, diba? yan, yan ang mga common. Pero ito, sa babae, marami sa kanila. Actually, 13 times more nakakahanap ng kakaiba. Anong, anong kakaiba? nangihina nang fafatig lang pagod na pagod lang ayan eh, no? oh, hirap gumising at ito yung common nagbabago yung pag-iisip parang may mental cognitive decline eh. kala mo Alzheimer's kala mo nauulianin confused lang siya hindi lang siya mak nagagalaw niya lahat ng katawan niya pati mukha niya pero confused siya nalilito hindi makaisip maigit Baka stroke na pala yun. So, pag may pasyente, ganito ang complaint. Nahihilo, naiiba, ang pakiramdam, nasusuka, sumasakit ang tiyan. Possible lahat yan, stroke symptoms. Common lang yan sa babae. Yan, warning signs of stroke. Tingnan nyo yung mga symptoms ng stroke sa lalaki at sa babae. Yung pareho, ito yung pareho. Pareho, lalaki, babae, pa na-stroke, pwede mangiwi, pwede humina ang kamay, pwede humina ang paa, pwede mabulol, pwede ma mabulag o hindi makita isang parte, pwede hindi makalakad, pwede masakit ang ulo, pareho meron yan lalaki at babae. Pero, pag sa babae, may dagdag sintomas. eh no, may dagdag eh. So, sa women, pwedeng super pagod lang, Pwedeng disoriented, hindi niya alam na saan siya, confused, mabilis makalimot, pwedeng nasusuka lang. So pag ganito si feeling mo kakaiba na to, pa-check up tayo. Kahit sa mga doctors, uh, isipin natin baka stroke, kailan pa CT scan. Ayan, no? Symptoms of stroke in women, no? kakaiba lahat. Oh. Hallucination, nagbabago ugali, kala mo ulyanin, hirap huminga, sinisinok, convulsion, brain fog, mahina ang isip. Kasi depende sa nagbara sa utak eh. Uh, utak natin, tingin ko nga parang computer, di ba? Pag computer, misa may nasira, para may virus ba? May mga program, di mo ma-open. Pero may ibang program, na-open mo. Para tong computer ko, pag binuksan ko, ayo agad pumasok, na, napupunta pa sa ibang lugar. So, ganun nangyari. Pag ang computer natin sa utak, na barahan, pag maliit lang ang bara, mini stroke, kung malaking stroke, talagang hindi magagalaw. Pero kung maliit ang stroke, pwedeng ganyan lang. Uh, nalilito, memory problem, disoriented, nanghihina. Ano ang risk factors? Okay, tingnan natin. Sa mga babae, bakit mas mataas ang stroke? Ano yung mga dapat ingatan? Hindi naman to 100%. Ah. Yung mga buntis na na high blood yun, higher risk of stroke. Ito, yung umiinom ng birth control pills. Okay, sasabihin mo, Dok, uh, masama pala birth control pills. Hindi na, hindi nila lang ako iinom. Actually, uh, pros and cons yan. Yung iba naman kasi, pag hindi ng birth control pills, padami ng padami anak nila. Magiging walo siya mga anak. Di, nahirapan din yung nanay. Delikado din. Kaya, pag may high blood, medyo malapot na yung dugo, usually hindi nabibigyan ng birth control pills. Tsaka sandaling period lang. Kasi tumataas konti ang risk. Hindi naman talaga, hindi naman porke uminom ka birth control pills, may stroke na yun. Tumataas lang yung risk. Hormone replacement therapy sa mga menopause, 50 years old. Kaya medyo maingat sila magbigay ng hormone replacement therapy after magmenopause yung mga may migraine, may matinding migraine na mga babae, pwedeng tumaas ang risk of stroke. Sigarilyo, alak. Siyempre, sigarilyo, alak, nakakataas ng risk. Tsaka may abnormal heartbeat, atrial fibrillation. Okay, so para bumaba, control blood pressure, blood sugar, quit smoking. Yan ang mga kailangan natin gawin. Ito ang risk factors ng stroke para sa ating lahat, lalaki o babae. Ito pareho, smoking. Ito, ito mga birth control pills sa babae. High blood, matindi ito. Alak. Yung mga ginagamit yung alak pampatulog, di ba? Nasabi nyo, konting inom lang ito. Kaya marami na stroke sa kababayan natin. Heart disease, high cholesterol, stress. Super stress, super puyat, diabetes, at overweight. Lahat yan pwede mag-cause ng stroke. High blood, do oh. higher risk of stroke. O oh, dapat ibaba ang blood pressure, 120, 80. Pag tumaas yan ng mga 180, 190, delikado. Delikado, baka ma-stroke. Oh. Ito na. Ito yung utak natin. Magbabara siya. So, dalawang klaseng stroke. May stroke na nagbabara. Ito. Ito yung barado. Dok Lisa, malapit mo ba konti? Kaya ba? Danhan lang. So, ito, nagbara yung ugat. may nagbara. Thrombotic stroke. Ito, barado din. May embolus galing sa puso. Nagbara din. So, pag barado, ganito ang tawag. Thrombotic or, or embolic stroke. Pwede rin pumutok yung ugat. Pumutok, dumugo ibato hemorrhage ano mas delikado uh, parehong delikado pero depende sa laki gano kalaki ang nabara dito gaano kadami ang dumugo depende so dalawang klase may nagbara may dumugo 85% ito CT scan to 85% nagbara mas common to yan pag nangitim ang CT scan na to barado yan malaki oh ang laki na na stroke oh. Sigurado paralyzed to hindi niya nagagalaw yung uh, yung kamay at paa niya isang parte. Ito dugo to. Ayan oh, eh, no? puti, dugo ang daming dugo rin ito. Delikado to, very lampas 20 cc yan eh. So parehong hindi maganda. Pero ito very serious to, pwedeng uh, pwedeng may mangyari sa pasyente, pwedeng hindi makahinga, pwedeng mamatay kasi yung dugo, kita niyo, pinipisa na niya yung utak eh. Pwedeng hindi huminga yung pasyente. Ayan eh, no? bara dugo. So, yan ang dalawang klaseng stroke. Nagbabara, ischemic stroke. Nagdudugo, hemorrhagic stroke. Meron ding aneurysm, pumutok. Ito, namamana to. Yung cerebral aneurysm. Ano yung common symptoms ng stroke? Uh, yung sinabi ko sa inyo, yung mga kakaiba, di ba? Yung mga nagsusuka, nangihina, nagbabago memory. Ito yung mga usual, yan mga face yano nangiwi yan, oh, nang yan oh. yung arm hindi mataas yung salita s speech yan, oh. yan ang mga ano risk factors para paano tayo iiwas sa stroke control ang blood pressure number one. basta okay ang bp mo hindi ka dapat ma-stroke okay dapat control ang blood sugar pag hindi makontrol uminom ng gamot sa high blood uminom ng gamot sa diabetes dapat normal ang blood pressure normal ang blood sugar para hindi ma stroke sigarilyo tigil talaga yung puso dapat regular antibok, cholesterol dapat normal alak dapat pigilan heavy drinking yan so para makaiwas exercise eat healthy control cholesterol manage diabetes, manage high blood, tigil sigarilyo. Yan. Ngayon, pag na-stroke na, tuturo ko lang sa inyo, ito yung pinakamahirap, yung therapy afterwards. Medyo mahina tayo sa therapy, sayang eh. O maraming buhay sana mapapahaba kung maganda ang therapy. I'm sure, di ba, mahal ang therapy, matagal, nadidepress. So, dapat merong mga galaw-galaw, lakad-lakad, strength training, at ito kalaban natin sa stroke. Tumitigas yung mga muscle. Spastic siya. Masakit. Tumitigas. Nadi-depress ang pasyente. Nakahiga na lang. Humihina yung pag-iisip. Kaya pag na-stroke, tuloy ang gamot. Regular follow-up. Yung mga risk factors na sinabi ko, magpaparehab, physiotherapy, speech therapy, paglunok, minsan nabubulunan sila. Yan ang mga kailangan gawin para lumakas unti-unti. And ito, hopefully, pag malakas na siya, babalik tayo sa mga usual exercise. Pero otherwise, dito lang muna tayo. Kasi talagang therapy, ayusin yung pag-iisip, uh, try maging independent pa rin. Okay, sana nakatulong po to mga bagong senyales ng stroke sa mga babae. Ingat po tayo.